there is nothing impossible for them who are always willing to try because anything is really possible. This is your Ako Bicol Cup 2022, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Yes, we are back again dito sa loob ng Ligao Gymnasium sa Sunflower Capital of the Philippines. Walang iba kundi ang napakagandang city of Ligao. Happy Saturday! Ayan, happy weekend po sa inyong lahat, lalong-lalo na sa mga viewers natin dyan, mapa-online man o yung mga nandito ngayon sa loob ng gym kasama namin. Marahay na hapon tabi sa Indogabos. Be sure to be comfortable or make sure that na komportable na kayo dyan dahil magtatapatan ulit ang mga magaling na mga manlalaro natin dito. And yes, let's take a look at the key player of Ginubatan, Arnold Ko. And the key player naman ng Pulangi na si Neil Justin de la Cruz. Ayan, sino sa dalawang players na to ang dapat na abangan at sino ang mabubuhat nila ang kanilang kupunan para sa panalong kanilang hinahanap ngayong hapon na ito. Good afternoon once again. Ako po si Kapa Morgan and kasama ko ngayon si Coach Kyle Marilla. Magandang hapon sa ating mga online viewers. And syempre yung mga nanonood sa atin dito mismo sa Ligao Gymnasium. Another rainy afternoon para sa ating Ako Bicol Cup. Pero definitely, this is a special day for another 3 special games hatid sa inyo ng Ako Bicol Cup 2022. Rainy ha. Uulan din kaya ng tres? Malay mo. Well, bago ang lahat, ipakilala natin ang third member of the panel, ang nagbabalik na maganda. Walang iba kundi si Ms. Carmela Hernandez. Magandang hapon mga kasurog. And yun na nga, we are live here sa Ligao City Gymnasium Ligao Covered Court. At for our first matchup game, we have Ginubatan versus Pulangi, and this will be an exciting game. Kaya wag natin patagalin pa at dapat natin simulan itong mainit na bakbakan mga kasurog. And we are live sa Ako Bicol Party List page, Ako Bicol TV at sa page ni Representative Zaldico. And we encourage you to support us by hitting the like, share button para naman maging updated kayo sa mga bakbakan dito sa Ako Bicol Cup 2022. Kaya balik sa inyo Coach Cal and Coach Morgan. Once again, ang nagbabalik na si Carmela Hernandez. And Coach, balikan din natin ang mga naging laro na mga magbabakbakan ngayong hapon na to, particularly in this matchup. Yeah, Team Pulangi experienced their first loss here in our Ako Bicol Cup. Yun nga yung laban natin nung Thursday na talagang pinakitaan tayo ng totoong bakbakan para dito sa Ako Bicol Cup. But yun nga lang, unfortunately, sa part ng Team Pulangi, they got their first loss dito sa ating torneo. And yun, very masakit sa part ng Team Pulangi because they are winning the game for almost 25 points. Pero yung Team Libon crawled back to beat them or to defeat them doon sa ating late quarter. Pero pagdating naman dito sa Team Ginubatan, who also another loss sa kanilang kartada dito sa ating Ako Bicol Cup. They got their second loss doon sa Team Uwas with a 24-point deficit. Yun. And para naman sa ating games at hand mga kasurog, we will be having 3 games para sa ating Day 9 dito sa Ako Bicol Cup 2022. For our first match-up, yan na nga, we will be having Team Gunabatan versus Team Pulangi. At ang next match-up natin will be between Jovellar and Libon. And for our last game for today, magtatapatan naman ang mga kupunan ng Uwas at Piuduran. And pahapyawan na rin natin partner ang team standings dito sa distrito, particularly sa 3rd district. Ito yung parang category nila. So nangunguna sa listahan natin ngayon ay ang Libon na merong 3 wins with 1 loss. Sinusundan ng Pulangi na mapapalaban ngayon kontra Ginubatan. They have 2 wins and 1 loss. At sinundan naman ng Ligao, meron ding 2 panalo, 1 talo. At yung Uwas, meron ding 2 panalo at 1 talo. Yung Ginubatan na maglalaban ngayon kontra Pulangi ay merong 1 panalo pero 2 na po ang kanilang talo. Sa Piuduran naman, merong 1 panalo, merong 2 talo. Jovellar, sad to say, wala pa pong panalo pero let's see kung anong mga susunod na magiging result ng kanilang laro dito po sa ating Ako Bicol Cup 2022. Let's head. Yes. Yun nga yung standing natin. Balikan natin
pahapiwan din ng konti natin yung ating tournament format para sa Ako Bicol Cup 2022. Every game is important to each team. Yes. Tandaan natin, in every district, dalawa lang ang uusad for the second round for another single round robin elimination. So talagang kailangan mo makuha lahat ng panalo na kaya mo dito sa ating tournament. Alright, so let's head to our key player matchup, partner. Sino kaya dito ang ating dapat na abangan sa mga manlalaro ng bawat kupunan? Let's first start with Team Pulangi. We have Neil Justin de la Cruz, averaging or nakakuha siya ng 36 points, 1 rebounds and 3 assists against Team Libon. And their opponent naman, Team Ginubatan. We also have Arnold Go na merong 19 points, 18 rebounds and 1 assist against Team Daraga sa kanilang previous outing. And bago natin simulan ang mainit na bakbakan na ito, wala si okay, so sige. So balik na dito na tayo sa ating headline. Ano? The ball is round. Kumbaga, bilog ang bola. Yan ang ating headline sa ating Day 9 dito sa Ako Bicol Cup 2022. We know what it means, partner, di ba? Anything is possible as long as the clock is ticking. Ayan, meron pang pag-asa. Because you really cannot say who among these great teams will achieve victory. Katulad noong laro noong Webes, Libon laban sa Team Pulangi. Sa una, lamang ang Pulangi ng halos 24 points. Bago matapos ang halftime, ang Team Libon na ang nakahabol or even tied the game in the last 2 minutes of the ball game. Hindi lang yon, partner. They managed to break the winning streak of Pulangi in which sana ay sila yung leading sa kartada dito sa 3rd District. Kaya hindi mo talaga masasabi kung sino ang mananalo. Basta, huwag kang masyadong kampante. Pwede naman huminga, ayan, hinga, pero bawal ngumiti. Kasi baka sa susunod naman sa isang iglap nakasimangot ka na. But of course, a great match up coming in our way. All these great teams or great games na nakikita natin ngayon sa live broadcast, it is because of Ako Bicol Cup 2022. Kaya salamat din sa lahat ng mga sumusuporta. At yun yan, nakita din natin talaga, the ball is really round pagdating dito sa basketball. Every inch or every ounce of time na meron ka pa, kailangan mong sulitin yun. At don't give hope sa kalaban mo kasi talagang definitely they will crawl back. Yun na ngayon nakita natin dito sa Pulangi kontra dun sa Libon. And same goes with Team Ginubatan. They started this tournament with a win, pero during that last 2 games of Team Ginubatan, nakuha nila yung 2 sunod na talo. Ayan, and lesson na din para sa Pulangi team yung previous outing nila against Libon. Ayun na nga, kinapo sila sa ending ng larong yon at nasungkit pa ng kalaban yung pagkapanalo. And dapat hindi talaga sila maging kampante sa labang ito. At tingnan na natin ang first 5. Puntahan natin ang ating arena announcer para i-announce ang starting unit. Ligaw City, welcome to the first Ako Bicol Cup Intertown Basketball Tournament 2022. So let's name the starting 5 for both teams. In the side of Ginubatan, Kampa, number 9. Loma Junior, number 1. Asanya, number 24. Velasco, number 12. And Go, number 2. In the side of Pulangi, De La Cruz, number 13. Mondragon, number 19. De Guzman, number 23. Gonzalez, number 24. And Celada, number 27. Ayan na nga ang mga starting units ng bawat kupunan. Ginubatan versus Pulangi. Dito po sa Ako Bicol Cup 2022. Again, hatid po ito sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Dito po tayo ngayon sa ating mga, yun nga yung mga starters natin. Loma,
Para sa ginubatan ko, Camba, Velasco, Asanya, at sa Pulangi naman, Coach Kyle, we have De La Cruz, Mondragon, De Guzman, Gonzales, and Celada. Asawa sa kanina, ito po ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Nasa loob tayo ng, again, Ligao Gymnasium. At yan, napakita natin ang malakas na horn, signaling na start na po ang laban at mapupunta ang bola sa Pulangi. De La Cruz from Mondragon to De Guzman for that 3-point attempt, pero nag-overshoot sa doon. Sa mga nakapula na ngayon ng bola, mga taga-ginubatan, Loma Jr. Wala. Yung pasang yon that was intercepted at ngayon nasa mga taga-Pulangi uli ang bola. De La Cruz papunta kay Celada. Celada to Gonzales sa side. Another 3-point attempt para sa kupunan nila. Wala. Na-rebound ng mga nakapula. Asanya for that big rebound to Loma Jr. ng Ginubatan. Right now, partner, Ginubatan with an early adjustment. In-start nila si Camba for their first unit dito sa ating early part of the ball game. And bakit kaya, Coach? Ano sa tingin mo ang magiging factor ni Camba as an starter sa Team Ginubatan? They want to get a production early kay Camba para maka-adjust din kaagad si Camba and to shoot his threes. And alam mo, pagka nasa starting five ka, medyo mas nabuboost yung moral mo as a player, di ba? Mas nagiging confident ka. So, let's see kung gaano magiging ka-confident itong si Camba. And talking about Camba and his confidence, medyo malayo yung tira niya sa sitwasyong yon at nakuha yun ni De La Cruz for that fast break shot. Now, Asanya. Balik kay Camba. Camba now drives. It could have been a good pass pero na-intercept yun ng mga taga-Pulangi. And right now, 3-on-1 situation. Pero nakuha pa rin ng mga nakapula, which is mga taga-Ginubatan, ang bola. Kaya lang while was papunta sana sa ring, it was blocked. Mukhang itong Team Pulangi meron pang hangover dun sa ating last game. Meron na. Medyo rusty ang kanilang start pero lamang sila 2-0. Na-block yun ni Mondragon kanina yung huling tira na attempt ng Ginubatan. Now Loma Jr. to Camba. Camba, nakita ang kanyang kakampi sa kaliwa. Now Camba has to decide to shoot. Wala, pero nandun si Ko. At yun ang dahilan din kung bakit nilagay ng first five ni Coach Doming Pacardo etong si Camba is to attack early sa inside kasi ito si Camba, he has the touch sa 3 points at meron din siyang atake in the inside. So deadly sa behind the arc at meron din siyang atake. Aggressive din siya mag-attack pasok sa shaded area. Yeah, and he is also a good defender. So I guess pwede siyang i-match up dito kay Justin De La Cruz. So, trying to stop a guy like Justin De La Cruz. So, sa madaling sabi, he's the best candidate for starting five sa Ginubatan. Now, Gonzales for Pulangi. That pass was intercepted ni Loma Jr. At ayun na nga, si Camba. Pero, nako, sablay pa rin ang kanyang libreng layup. Celada. Aba, mukhang mas aggressive ngayon attacking the basket itong si Celada early on. The cold-blooded guy. Na hindi natin nakita noong previous game nila against Libon and resulting to an upset. Mondragon has the ball. Papunta sa kanyang kakampi. Gonzales. Easy na lang yan para sa kanya. So we now have 6 for Pulangi. Wala pang score po ang Ginubatan. Pero yun, wala pa din. Di pa rin tinatamaan ng ring ng mga taga-Ginubatan. Actually, tinatamaan naman kaso hindi talaga na isushoot. Asanya. And that's the first point of Ginubatan from Velasco. A long 2-pointer for Velasco. De La Cruz of Pulangi. Celada.
Wala yung tirang yon from the corner. Ayan, balik sa mga taga-Pulangi ang bola. Bilis na mga pangyayari. Gonzalez for another 3-point attempt. Nope. Loma was there for the rebound. To Asanya. At ayun, mayroon ding 4-0 counter run ang ginawa dito ng Team Ginubatan. Yun. Courtesy of De La Cruz and Asanya nga. That particular play. De La Cruz. Mid-range jumper, wala. Nasa kay Kamba ang bola. Mga taga-Ginubatan. Loma Jr. losing the ball. Right now for this team, Pulangi, I want to see the offense starting again to Mondragon, dishing out passes, yung curl from the elbow, yun ang inaabangan ko ngayon. Kung gagawin pa rin nila yun. We will see kung magiging isa sa mga strategy nila yon in this ball game against this hungry Ginubatan. Now Loma Jr. passing it to Velasco. Wala yung tirang yun ni Kamba. De La Cruz attacking aggressively. Ayan. So nandun talaga yung... Very consistent si De La Oo. Cruz. Talagang kung gusto niyang atakihin niya eh. Yes. At And no stopping him. mag-fail man ako sa unang tira, nandiyan pa rin ako for my own rebound and my follow-up shot. Arnold ko, malapit sa rim, pero wala, nandun ang RoboCup ng Pulangi. At eto na nga, dahil dyan, easy bucket for De La Cruz. At ang score natin, Pulangi 10, Ginubatan 4. Under 5 minutes to go sa ating unang quarter dito po sa bakbakan, dikang laban between Pulangi and Ginubatan. And we are taking a look at Team Pulangi right now with their head coach Peter Encisa. Ayan, medyo okay na din sa kanya yung result. And almost 6 Oo. minutes having gone by dito sa ating laro, pero low scoring ball game with Yes. with a 6-point ball game for the Team Pulangi. So definitely I guess na nandun pa rin yung factor nung last outing nila, and yung Ginubatan is well rested. Oo. So maybe nandun yung rusty effect. Rusty effect. Di ba minsan pagka matagal kang hindi nakapaglaro, di ba? Oo. Parang nangangalawang. Kinakalawa. Oo, kinakalawang ka. So, kailangan nila agad ng oil para makabalik ka agad yung kanilang mga flexes inside and outside. Sino kaya ang may dala sa kanila ng oil sa Yes. labang ito? Oo. Right now. So we have a report from our courtside babe, Carmela Hernandez. Yes, Coach Cal and Coach Morgan. According to Coach Peter Encisa ng Team Pulangi, ay very focused sila ngayon sa kanilang transition defense and offense. Dahil sa last game daw nila ay doon sila nagkulang. That's why they will make sure right now na hindi mauulit ang mga kanilang pagkukulang and a little bit collapsion. Back to the panel. Ayan, talagang they learned a lesson on that last outing. Kaya yun, they're here for a comeback. Talking about Team Pulangi. And talking about Ginubatan naman, ayan na naman si Velasco with his mid-range jumper. Alam mo, partner, kung babalikan natin yung team standing, medyo maganda yung story eh. Kasi Pulangi, Ligao, and Limu, the top 3 teams sa 3rd district, ay parehas may 2 panalo at 1 talo. Oo. So talagang balancing yung 3rd district. Pero sabi nga ni Sir Caloy ng Ako Bicol, ang dito sa 3rd district, yung parang dark horse is yung Ibon. Oo, yun. Oo. We weren't, kahit ako, I wasn't expecting na ganun sila kagaling maglalaro. At kaya nilang talunin ang Pulangi. Di ba? Ano pa yung upset win na yun? Oo. But right now, meron na naman silang challenge with Team Ginubatan in this particular tapatan dito po sa Ako Bicol Cup 2022. At Mondragon, sa sobrang pagmamadali siguro and very enthusiastic na para sa transition play, walang napasahan on that particular play. Napapansin ko, Coach, na medyo mabilis ang takbo ngayon ng mga taga-Pulangi. Yes, talagang determined sila na hindi nangyari yon. So talagang
kumbaga, you have to move on. You have, parang love life lang. Oo. Kailangan mong kalimutan siya para makausad ka to the next one. Oo. Hindi naman siguro makalimutan ka agad. Oo. Kaya lang gusto mo lang na, alam mo, Oo. kumbaga maka-get over na din. Mm. Getting over is number Guzman. 23, and that's the Guzman. Crucial yung last 3-pointer doon ni De Guzman during that Libon game. Meanwhile, 2 points. Tadeo scoring for that power move. Maybe we can confirm kung magkapatid nga talaga tong dalawang ko. Oo. Let's confirm it kung magkapatid itong dalawang ko sa ginubatan. Mustasa to Ko. And there goes Ko. Tadeo Ko. Parehas tong dalawang tungko na to ng ginubatan. Lahat sila, pareha sila. Big boy moves. Yes. Crashing the board, yung mga putback nila. So, magandang may dalawang player kang ganyan sa isa team mo. 2 Kos are better than 1 Yes. in this Yes. ginubatan team. Na halos parehas yung style of play or game dahil komportable silang tumira at 2 points. Number 12. tumira sa loob ng paint. Now, Polangi has the possession. De La Cruz to Celada. To Mondragon looking for a teammate. Now Celada, hindi pa tumira. Pinigay kay De Guzman. Wala yung 3-point attempt na yon. Oh, na-confirm ko na partner, yung dalawang ko pala, magpinsan sila. Magpinsan. Pwede bang alamin natin kung mag-first cousin o second? Kailangan ba natin? Let's go to the specifics. Wala pa rin ang mga tira na binibitawan ngayon ng Polangi. Kaya nasa mga ginubatan na naman ang bola. Number 22, Mostasa. To, was that Alonso? Ganda nung sidestep doon ni De Guzman. De Guzman squeezing in for that 2. Zigzagging his way. Loma Jr. Short. Nando na si Celada for that defensive rebound. Now to Mondragon. Open shot. De Guzman launches a 3. Nope. And Substitution ref. Number 13. Polangi out. In favor And of partner, number mention ko lang 11. din na nasa loob ng court yung number 22 si Sabater. Sabater. Nagbigay din niya ng highlight sa atin nung Thursday with his dunk. yung Halos nakalimutan yung dunk ni Sabater because of what happened during that last 2 minutes. yes. Pero that was a highlight, Oo. definitely. Hanapin ko nga yun. Meantime, Mostasa to Ko. Wala this time. At ayan na naman ang mga taga-Polangi tumatakbo. Nasa loob na si Torres and Salting for De La Cruz. Salting. Na blanca doon. Oliano. Dire-diretso. Nope. Pero nandoon ang kanyang kakampi na si Ko. Ginagamit ang katawan para makakuha ng mas magandang space. Pero wala. Talagang masakip. Salting to Celada. Lista mo na. Nakakatira nga under pressure doon pa sa mga ganong Fade away pa yun. pero talking about under pressure na talaga tayo kasi 4 minutes or 4 seconds na lang natitira dito sa quarter na to. Last shot from last shot nga from Ginubatan. Pero wala yung last opportunity na yan para sa kanila. 14 Ginubatan, Polangi 22. End of first quarter dito po sa laban nila sa Ako Bicol Cup 2022. Atin to. Ako, Bicol Cup, ito ay atin. Sa court, ipakita ang iyong galing. Ako, Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Wow, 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 wow. Ito ay atin.
mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya, o kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal na hahanapan lang kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol, Tabang ora mismo. Hatod sa ito Kanako Bicol Party List, asin kan Action Call Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. And we're back sa umiinit ng tapatan between Ginubatan and Pulangi sa ating Ako Bicol Cup 2022. Atin sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. And, Hello? partner, yung 22 points right now of Team Pulangi is coming from only two guys, si De La Cruz and De Guzman, with De La Cruz 8 points and De Guzman with 7. Yun. Good pass. Aliona. Or Oliano, rather. Salting. To si Lada. To Mondragon at the top of the key. Diyan talaga pumupwesto ngayon si Mondragon. Si Lada nandun pa rin sa kanyang comfort zone. Behind the arc in the middle. Great move. And great shot! Ganda From that ng great fade. guy. Ganda ng fade. And right now, di ko nakikita yung variation ng play ng Team Pulangi using the ball screen of Mondragon with Celada with the ball. Oo. Maganda yun eh, yung pick and roll action na yun and pick and pop action na yun because Mondragon can hit from the range. Oo. Wala, baka hindi pa oras para ilabas ang mga ganong mga plays. Pero yung mga fadeaway na ganun, ginagawa mo yung partner eh. Yung naglalaro tayo sa dati sa Taraga. O pagka ang kalaban ko, mga 4 feet lang. Pero pagka medyo mga 5'7", hindi ko kaya. Pag nandun ka lalo na, binablanka mo ko eh. Mustasa. Ko. Adeos ko! Dire-diretso! At meron pang nasungkit na foul. Again, they are very well known dito sa ating Ako Bicol Cup on attacking the lane, doing the thing inside, and in that last sequence, nakakuha pa siya ng foul. Doon din talaga yung niya eh, Oo. yung zone niya. Mm-mm. Pagka nasa loob malaki yung tendency na maipasok niya ang bola. Alam mo partner, I really love on what is happening right now sa ating Ako Bicol Cup. Ang dami-daming player na they are making they are making a name for themselves. Yes. Yung mga local players natin na dati hindi naman kilala, naglalaro lang yan sa interbarangay or somewhere else sa kanilang munisipyo. Pero definitely ngayon napapanood sila sa buong mundo. At naha-highlight sila. Yes, yun At ang pinaka-importante doon. Yun ang isa sa kagandahan na we're doing this. Ako Bicol Cup 2022. And ako, Coach Kyle, talagang very proud din. Although hindi naman ako nagmamayabang, but basta masarap din sa feeling na parte ka Yes. ng mga kaganapan na ito. Oo, Diba? Lalong-lalo na din naman ako. Talagang kung hindi din naman ako naimbitahan, lalo ka na, kung di mo naman naimbitahan, wala tayo dito ngayon eh. Diba? Pero Oo. right now, it is all thanks to our Congressman Saldico and to the Yes. Ako Bicol Party List of making this event possible. And of course, our Commissioner Lloyd Rivero and company na talaga namang sinisikap na mas mapabuti, mas mapaganda ang ating broadcast, lalong-lalo na. Ngayon may bago tayo. Nag-a-adjust Oo. pa nga ako eh. and I thought, yung sabi ko nung Thursday na ang akala ko yun na yung last improvement natin, pero definitely not. Ngayon meron na namang tayong bago. Meron na naman bago. At meron pa silang mga bagong aabangan dito mga sa bagong liga. aabangan pa. Oo. Malay mo si Paul sumayaw dyan pag halftime. Ay mga request nyo po na mga sana meron tayo unti-unti po yang matutupad. Yeah, lalo na yung yung sa post ko sa page ko na they are requesting for a slow-mo and a replay. Definitely mangyayari na po yan. Just wait. Sabi nga nila, wait and wait at darating po tayo dyan. Meanwhile, Principe making things happen para sa Pulangi with that 2-point shot. Now Loma Jr. hindi pa pumuputok itong si Loma Jr.
Mostasa to Uliano. Now to De Guzman. Nope. At nandun si Principe for the rebound para naman sa kupunan ng Pulangi. Now to Celada. Torres launches a three. Nope. Short. Pero nandun si Mondragon saving that ball. Kaya lang mali din yung naapasahan itong ni Torres. Foul by number 27. Holding foul. So score natin 26 Pulangi, 21 Ginubatan. So 5 puntos lang po ang diferensya. 7 minutes 30 seconds as we take a look at these happy Substitution ref. happy Number 11 happy out. viewers dito sa loob. Number 13. Happy spectators. And I'm very much comfortable because of this new thing sa ating ulo. I can move so well. Yes. Gumagaan ang trabaho natin dito, coach. Loma Jr. launches a three. Nope. Yes! Bumalik yun! Narinig ako ng bola. Anong no? Bumalik yun! Kaya nga sabi nila, when the ball is still on the air, wag ka muna magsasabi na Nope. nope, kasi talaga possible na pumasok Yun siya ang ulit. sinasabi mong friendly drop. Iyon, oo. Well, there goes another beautiful shot from Principe. Naku, parang kung ikaw yung nasa Ginubatan, parang babaliwalaan mo lang si Principe. Pero wag ka, kasi may tira din yan. In the meantime, Tadeasco, reverse layup, malapit sa board, wala. Wala din ang tirang yon ni Nual. How about yung tira naman ni De La Cruz? Wala din for Pulangi, pero merong Good foul. Oo. Good foul, ref. Nakita niya yung nakasabit. Yung mga normal thing na ginagawa din natin. Ginagawa din naman natin yun eh. Yung Oo. medyo meron kang konting diin. Oo. Pero Kaya lang. kasi may separation eh. Tapos nagdiin ka pa. Talaga makikita ng referee with his angle na nasa sideline siya. And ang maganda doon, si Loma Jr. naman nag-acknowledge ka. Acknowledge siya agad. Alam niyang foul yun. Another guy na we have to keep an eye on is Loma Jr. Yes, sabi ko nga hindi pa talaga kumakana sa ball game na to. Nasa second quarter na po tayo, under 7 minutes. Principe, pasa sa ilalim. Wala. Pero yun, 2 points. Number again, 12. Principe doing that one for Pulangi. Loma Jr. now for Ginubatan. Tukamba, balik kay Loma Jr. For that three, nope. Yun, wala talaga. Medyo matulis yung tirang yon. At maganda naman sana yung pagkalobo ng bola for De Guzman. Kaya lang hindi rin tumama sa dapat patamaan, which is between the net. Celada passing to De La Cruz. De La Cruz. Ganda nung fake and a drop step. Yep. De La Cruz. Kamba to Tadesco. 2 points. That's Number another 23. Cole. 2-pointer mula kay Ko. And right now, frustrations on the face of Coach Peter Incisa of Team Pulangi kasi nalulusutan sila sa ilalim. Wala yung tira nyo ni Principe from behind the arc, pero nandiyan si Celada and De Guzman. And wala pa rin. Rebound, Tadeasco. Napakagandang reverse layup yon ni Kamba, pero wala. Pero nandun pa rin ang kanyang kakampi at naipasa ni Ko to Loma Jr. At sigurado na yung 2 points na yun para sa kanilang kupunan. Ginubatan. Now De La Cruz squeezing in for that 2 points! What a move there for Justin De La Cruz. And again, an oohs and ohs from the crowd. That's a highlight. Grabe yung twist niya doon ng bola. Oo, grabe yung control niya din sa kanyang katawan. Ayan na naman, si De La Cruz! Pero bago pa man ang lahat,
bago pa niya maitira ang bola yon, nagkaroon ng foul. May question for De La Cruz. Anong klaseng tao ba siya? He's a very talented and athletic guy. Excellent player so far dito sa ating tournament. Hindi niya tayo binibigo with his moves. Going to the basket. Nakikita natin talaga. And I'm really excited and I'm wanting more. Yes. And we will have more definitely kasi nasa first half pa lang tayo ng ating laban na sabi ko nga kanina, umiinit na po. 6 na puntos lang po ang hinahabol nitong Ginubatan sa mas malalaki na Polangi. At kung sa kartada mas maganda ang ating makikita. 1 point, De La Cruz. Pag nakatatlong talo ka dito sa ating tournament with third district, 6 teams lang sila. I guess 6 or 7 teams lang meron sila. Pag nakatatlong talo ka dyan, medyo mahihirapan ka na para makapasok dun sa top 2. So definitely kailangan ng Team Ginubatan right now is to secure this win. Oo. Outlet pass to Kamba. Kamba, this is out to Loma Jr. who made that 3-point shot. Yes, that's from behind the arc. Gagante si Silada. Wala yung tira pero merong foul. And na-foul nitong si Arnold Ko. Foul by number 2, pushing foul. 3 free throws awarded to number 37. Just how good Silada is for this team Pulangi. Kita mo yung bitaw niya sa tiran niya na talagang kahit off balance siya, nandun yung stroke eh. So talagang pagka every time nabibitaw si Silada, our crowd is up on their feet. Yes. just waiting on kung kailan sila mag-e-explode. And alam mo, very high percentage yung tira niya sa labas dahil sa kanyang makikita natin talagang yung concentration niya sa tira nandun. Talagang nandun yung touch niya. And na-witness natin yan sa last 2.8 seconds nung last game nila against Libon. Although natalo nga sila pero he made that very important shot para sa kanyang kupunan. And we need those important shots once again galing kay Silada for Pulangi para makabawi after that upset from Libon. Meanwhile, that's Convocar for Ginubatan. Now it's Silada for that layup. Nope. Pero nandun pa rin siya to get his own miss. Pero wala din ang second chance opportunity na yon para kay Silada. Now mga taga Ginubatan ang may hawak ng bola. Kamba. At tumira uli itong si Convocar and that's good. And right now, partner, don't look right now. Oo. Only a 2-point ball game for Pulangi. De Guzman. Nope. Na-rebound ni Muya. At nasa kay Kamba na ang bola. Wala yung left-handed layup na yun. Akala ni Kamba pasok na pero wala. Ayan na si De La Cruz at ang kanyang exciting move. Right-handed layup pero wala. Nakasungkit lang siya ng foul. Not bad for this guy. Kasi yun naman ang nangyayari eh. Hindi man siya makashoot. Meron namang foul kadalasan at napupunta siya sa free throw line. Yun nga lang, sablay ang kanyang unang tira. Paghawak na ni De La Cruz ang bola, you have to stop him. Papasok pa lang dyan sa half-court line na yan. Kailangan meron ka ng bantay kasi kung hindi, talagang meron siyang green light sa coaches niya dito sa Pulangi to attack the rim hard. And he can, do that hang time. Kaya nasabi ko na this guy is really gifted and very athletic. Meanwhile, Kamba to Convocar. Balik kay Kamba. Wala sa loob. Naibalik kay Kamba. Velasco. Wala.
Nandun si Kamba for that 2 points. follow up mula sa baseline. Good thing at nandun si Kamba to rebound and make a follow-up shot. Right now, De Guzman making that mid-range jumper for Pulangi. Score natin 41-37 in favor of Pulangi. Ko, binalik sana kay Kamba yung bola mula sa top of the key, kaya lang nandun si De La Cruz. The ball went out of bounds, kaya meron tayong sideline throw in. Muya, balik kay Kamba. Kamba from the parking lot. At eto, hindi naman sa parking lot. Asan ba si Carmela? Alamin natin kung nasan siya. Carmela! Nakausap ko nga ang coach ng Team Ginobata na si Pacardo Domingo, and according to him ay wala silang nagiging adjustment ngayon, basta their goal is to focus to their game plan since the beginning of the game. Medyo mahirap lang daw ang depensa ng Team Pulangi, kaya yun din daw ang kanilang tinatrabaho ngayon. Back to the panel. Yes, thank you so much, the beautiful Carmela Hernandez. Balik tayo dito sa laban ng Ginobatan versus Pulangi. Fouled by number 4, blocking foul. Merong blocking foul na natawag kay Romero. Running score 37 against 43. Under 2 minutes to go sa ating second quarter of action. As we take a look at Team Ginobatan right now. Kaya nang na-report kanina ni focused lang dapat sila sa game na to, sabi ng coach nila na si Domingo Pacardo. At yun naman ang nakikita natin on the part of Team Ginobatan with trailing with only 6 points. So definitely present ang kanilang depensa and they are scoring sa basket. Pero kailangan lang nila to double the effort para sa depensa nila para makuha na ulit nila ang kalamangan. Naibaba na nila to sa only 2-point lead, pero ngayon medyo nakakaalagwa ng pakonti-konti ang Pulangi. So they have to continue the work on their defense and offense. Yun, so they have to double their effort both ends of the court para sila na yung dapat habulin ng Pulangi in this particular game for them to win. Dahil sabi mo nga kanina, pagka natalo pa sila and it's going to be their third loss, medyo delikado na, coach. And yung pinakita ko sa iyo kanina, I want to thanks all of our supporters na nakaka-appreciate sa atin dito, especially during our previous games na talaga they are loving it. And syempre, this is not just about us. This is the whole of Ako Bicol Cup. Yes, of course. And sabi ko kanina, part lang tayo. Part lang tayo ng Ako Bicol Cup. And But we are grateful. We are really grateful. Yeah, talagang the work of everybody dito sa ating Ako Bicol Cup, the production team, the technical team, and anyone na involved dito sa atin, they are doing a tremendous job para magbigay ng napakagandang mga viewers. I mean, hindi mga viewers. Mga live coverage. Magbigay ng napakagandang live coverage. Kayo direct ha. At talking about napakaganda yung last na tira ni Mondragon para sa Team Pulangi. Oo, everybody is beautiful. Yes. Yung mga tira, even the viewers. Siyempre, dapat pagandahin mo yung mga tira mo. Talagang siguraduhin mo dahil marami ang nanonood sa atin. We are, yung milestone natin is 10,000 live viewers. Laban yun na itong Pulangi at saka nung Ligaw, if you remember. Right now, I'd like to say happy birthday sa lahat po ng mga may birthday ngayon. Lalo na sa kasama namin na si Mr. Nomer Corporal ng Ako Bicol Online TV News Team. Ayan, Nomer Corporal, happy birthday bro. And of course, shout out na din kay Congressman Jill Bongalon ng Ako Bicol Party List. Congressman Jill, I know you're watching. Maraming salamat po sa tiwala. At merong Sikong nakita doon. Fouled by number 17. Only for 14.7. Yes. So, mabilis ang laro natin. Oo. Nakikita na nga natin, this is a fast-paced ball game. Pero, low scoring naman tayo with hindi natin siguro maaabot na ang 50-point mark with 45 on Pulangi and 42 Ginobatan.
Pero who knows? Sabi nga, bilog ang bola. Pero kita mo yung, Oo. yung oras natin, 14.7 na po sa ating game clock. Malay mo, may quick 2-3 points ang Oo. mangyayari. Yun lang. Kahit nga sa free throw, wala itong si, number 4, which is Romero. Siya yung gumawa nung yung important tip, yung tip in during that rebound na tumabla. Yeah. Oo. Siya yung nakatip dun eh. Nagkagulo nun eh. Nagkagulo. At nangibabaw yung, sabi ko nga dun sa last broadcast natin, he was the smallest man there. Oo. Pero nangibabaw yung kanyang kamay dun. Perfect Oo. timing. Siguro tinatawag ko yun, mga angelic hands eh. Oo. Talagang bigla na lang pumasok yung ring at bumanda pa ha, Oo. off the glass. Kaya talagang you have to make your extra effort kahit sa tingin mo ikaw yung dehado ka sa rebounding basta't nandun ka. Who knows, baka mahulog sa iyo yung bola. Sabi nga ni Dennis Rodman, I may be not the tallest or the biggest guy on the floor, pero I have the biggest heart. Yun ang mahalaga. And right now, sino ang may malaking puso sa labanang ito? Under 5 seconds, 4.4 po ang nalalabi sa ating second quarter of action between Ginubatan and Pulangi. Kapa Morgan po ang inyong abang lingkod at siyempre kasama ang aking magaling na kapartner dito, Coach Kyle Marilla. Pero hindi nangangapa Daming ng offers dito kay Coach. wala. I'm loving the AKB Cup family. Yes. So definitely I'm giving all my best. Wow. Oo, para mas mapaganda pa ang broadcast natin. And kudos to those people naman na nagtitiwala sa akin. Ay grabe, talagang talking about, sinasabi mo kanina yung puso. Oo. Sino yung may puso? Ako may pusong mataba na ngayon dahil sa mga sinabi mo. Libre mo ako mamaya, Ha? Wala pa eh. Buti pa nga ikaw eh. Anyway, ayan, nakikita natin yung mga magaganda dito ngayon sa loob ng gymnasium. Pababa na siya, biglang umatras eh. Biglang nagtago. Narinig ako, oh. Na-consensus. Ayan, sige. 4.4 seconds na lang po ang nalalabi. Once again, sa ating first quarter, Ginubatan versus Pulangi. Parang may gusto kong sabihin Oh, this is a good thing. Again, wag nyo kami i-distract, Derek. pero ito yung maganda dito. Let's enjoy our game kasi mamaya nito baka isang bakbaka na naman na umatikabo. Who knows, baka dito lang sa game na to between Ginubatan and Pulangi maging tensyonado na naman tayo. So, yan po, nagtatapos ang ating unang half. Ginubatan 40, Pulangi 47. And magbabalik po ang inyong Ako Bicol Cup 2022. Atin to! Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Wow, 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 wow. Ito ay atin. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya. O kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal. Nahahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol. Tabang ora mismo. Hatod sa ito Kanako Bicol Party List. Asin kan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Kasi oran ako sa imo. Aram mo may akong anak kita relasyon ka. Aram ko lang kay Vicky, humanda ka Vicky sako. Tababang no katutulugin kita. Lahat po ng sinabi nila walang katotohanan. Wala naman sila doon nang pumupunta sa bahay namin ang magulang niya. Kung sa
baskaran, wala mitisyon din. Nampagitan na sa amon, mga sabiyo ito na sana. Kung di sana nagadan sa akin, kung di man ako sa iya magad sa pinto. Magandang hapon ulit mga kasurog. Kasama na nga natin ang dalawang coach ng both teams. Simulan muna natin dito sa Team Pulangi na si Coach Peter Encisa. So Coach, ano po ba yung naging playstyle nyo and you maintain the lead in the game right now? Yung execution namin, yung transition offense namin ang ginagamit ngayon. Saka yun naman talaga yung strength ng team. Kaya kailangan lang namin maging consistent doon sa play na yun. Thank you Coach. May gusto ka po bang batiin? Marami. Baka matapos ang oras ito. Hello po. Thank you po kay Mayor Adrian Salceda po, kay Kong Joey, saka kay Vice Mayor Cherry po. Sa lahat ng Pulangeños po na nagsusupport. Kayo po ang inspirasyon po namin ng Pulangi team. Thank you po Coach and good luck po. Pahabol po. Oy, belated happy birthday pala kay my one and only. Happy birthday po. Yaba. Thank you po. At ngayon na nga, ang coach ng Ginubatan, walang iba kundi si Coach Domingo Pacardo. So Coach, matanong po namin, sa tingin niyo po, ano po ba yung kulang sa laro niyo ngayon? Number one, kukulang kami na kulang sa height. Siyempre, wala kaming import. Kasi gusto ni Mayor ay talagang pure Ginubatinyos lang maglalaro sa Ako Bicol. Pero ano lang ito, siguro kung anong taon lang, kung the other year mayroon pang Ako Bicol, siguro paghahandaan din ni Mayor Chino Garcia ng Ginubatan. May gusto po ba kayong batian? Binabati ko si Mayor at saka mga taga-Ginubatan na sana full support pa rin kahit di masyado kami nananalo dito sa larong ito. Thank you Coach. Magbabalik ang Ako Bicol Cup 2022. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Wow, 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 wow. Ito ay atin. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya. O kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal na hahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol, Tabang ora mismo. Hatod sa ito Kanako Bicol Party List, asin kan Action Cost Center ni Congressman Saldi Co. Problemang legal, itabang legal. Nag-oral ako sa imo. Aram mo may akong anak gipagrelasyon ka. Aram mo lang kay Vicky, humanda ka Vicky sako. Tababang no katudurugin kita. Lahat po ng sinabi nila, walang katotohanan. Wala naman sila doon nang pumupunta sa bahay namin. Ang magulang niya. Kung dito sa baskaran, wala mitisyon din. Nampagitan na sa amon, mga sabiyo ito na sana. Kung di sana nagadan sa akin, kung di man ako sa iya magad sa pinto. Ohoy, nagbabalik po ang umaatikabong bakbakan between Ginubatan and Pulangi dito sa ating halftime. And Coach Kyle, marami kang bit-bit ngayon, alam ko. Yes, nakita natin during that first half, hindi nagkakalayo ang score natin. The biggest lead is only 7 points at the end of our first half. And definitely, maganda ang pinapakitang defense on both teams. Pero ngayon lang, mas better lang ang opensa ng Team Pulangi with a 7-point lead. And yung Team Ginubatan, I know they can come back to this game. Kasi yung during their first game, nakita din natin kung how resilient they are. So, again, we are expecting for another good game, a better game
with these two teams are battling out to get another win para madagdagan ang kanilang sa winning column and para umusad sa second round. Pero right now, with our scoring leaders for Team Pulangi, they have two double-digit guy with De La Cruz and De Guzman. De La Cruz with 14 points, De Guzman with 10, and Celada with 9. And sa kabila naman for the Team Ginubatan, Loma with 13 points and Velasco with 8. So they Loma right now, Loma Jr. right now definitely needs someone or needs his team to help the production in terms of scoring. And again, kung hindi man sa scoring, they need to defend well, especially the guys of Team Pulangi with De La Cruz and De Guzman running the floor. And it doesn't matter kung all native lang ang Ginubatan, as long as nandun nga, sabi mo earlier, na nandun yung puso in winning each and every game dito sa Ako Bicol Cup 2022. And talking about Team Ginubatan, ayan, nakikita natin sila sa screen and getting ready for another quarter of action. Actually, dalawa pang quarters ang nalalabi po dahil nasa second half na po tayo ng laban ito. Again, kasama niyo po si Kapa Morgan and Coach Kyle Marilla giving you or trying our best para maibigay sa inyo the best coverage. Kasama siyempre ang ating technical team at lahat behind this Ako Bicol Cup 2022. Ayan, merong unang attempt sa part ng Pulangi, but that was merong foul na si Loma ang na-foul doon. At si Gonzales ngayon ang nasa free throw line, making that first shot. And right now, may different costume din yung ating referee. Ang ganda ng kanilang uniform. Arbor tayo. Gusto mo ako na lang mag-referee? Hindi, wag na. Mas kailangan ka namin dito. Right now, Asanya. Tukamba. At before natin makalimutan, kanina nag-greet tayo ng happy birthday. Happy birthday sa aming statsman, Joey Gonzalez. Happy birthday sa'yo dyan. Lagot ka pagka nakalimutan mo. Meantime, that's an exciting move sana from De La Cruz, pero he wasn't able to connect. Pero nandun naman yung kanyang kakampi na si Gonzalez to clean the mesh. Now, this is a double-digit lead. Asanya now. Si Velasco nasa corner. Asanya launches a 3, nope. Na-rebound ng mga taga-Pulangi at nandun na kay De La Cruz. All of a sudden, ang bola for that 2-point shot. Velasco, rather. To Asanya. Tukamba, launching another triple, pero kapos ang tirang yon. At ayan na naman si De La Cruz galing kay De Guzman. So all of a sudden, 14-point na kaagad ang lamang nitong Pulangi kontra Ginubatan. And right now, partner Pulangi with their own version of third quarter storm. Nice play there from Asanya to, coach, to... and magandang play yon na ipinakita ng Ginubatan on that particular sequence. Matake sila. Hindi nga lang... kaya maganda yung 2-man offense nila. Hindi nga lang na-convert pero nakasungkit po ng foul. As we take a look now at Team Ginubatan. Pero Team Ginubatan right now, alam natin yung defense, yung opensa nila ay nanggagaling sa gitna. Pero definitely you have to be to get a variation from your offense na you will not stick to that game plan kasi mag-a-adjust yung kalaban mo eh. So you have to get another variation or another mechanism to attack the defense of your opponent. And dito naman sa Team Pulangi right now with a 7-0 run. So bigla na lang 14-point na to, malaking lamang na to. Gagaya nga ng nasabi sa ating halftime ni Coach Peter Encisa, they are more focused on the transition play na sabi niya, yun naman talaga yung asset ng team na to. Yun ang dapat siguro stop ngayon ng Ginubatan kung paano sila magre-react sa transition play na yan. As we entered our second half, nakita natin kung ilang fast break points ang ibinigay kaagad nitong si De La Cruz, di ba? So ayan na nga, number 23, De Guzman. Long 3, wala.
Pero nandun si De La Cruz. Ayun. Itong si De La Cruz. Another low recognition on the part of the defense of Ginubatan, not boxing out. De La Cruz is coming from the corner, the left corner of the 3-point arc, pero siya pa yung makakapulot doon ng bola. The defense wasn't expecting kasi na meron pang... Pero yun, nakasungkit ng 2 puntos doon si Mondragon. Native ng Daraga sa Gapo. Oy, shout out sa mga taga Gapo, Daraga. Kumusta ka mo dyan, Tabi, mga ipangod? Merong whistle ang referee. A good timeout called by Coach Pacardo. And right now, Team Ginubatan is moving the basketball well. Yun nga lang ay hindi pa nila nako-convert. Pero definitely they are looking for good looks, for a better shot. Pero yun nga lang talaga, medyo close pa ang ring para sa kanila. Pero mamaya makikita natin they are making those shots. Yes, it's because they have a new game plan. Sabi mo nga, dapat meron silang bagong gawin. Hindi lang doon na doon sa play nila sa middle from Ko, which I think ay basang-basa na rin ng Pulangi. Right now, Celada to De La Cruz, malapit sa baseline. Kahit saan pumunta itong si De La Cruz, talagang nakakaskor, ano? So right now, babawi ang mga taga-Ginubatan. Asanya. Balik ay pinasa kay Ko pero wala. That was blocked. Or was trapped. Wala din yung tirang yun. Medyo malamya yung tirang yun ni Mondragon. Right now, Asanya driving. Wala. May naka-block ng tirang yun. And that was Celada. Right now, yun. Sinisiw na lang nitong si Mondragon ang opportunity yan na yun dahil lang nakabantay sa kanya. Medyo shorter na si Kamba. And right now, the lead of Team Pulangi is now ballooning to an 18-point lead. Pero ayan naman, bumawi si Loma. Natapyasan ka agad yun. Oo. Kung puputok, coach, itong si Kamba, malaking factor para sa Ginubatan. Oo, pero kung ganun din, hahayaan nila yung high-low play na yun na simpleng-simple pinasa ni Mondragon to that slide underneath by Gonzales, mahihirapan talaga sila na makabalik dito sa ating laro. Pumutok nga si Kamba pero hindi naman naging effective yung kanang depensa, ganun pa rin ang sumada. So they have to play again hard both ends of the court just like what Pulangi is doing, pero wala, sabla yung mga tirang yon ni De La Cruz on that particular action. Ayan na naman, tumatakbo na naman ang Pulangi with De La Cruz all alone. Ito yung istorya talaga ng Team Pulangi, the transition offense of Team Pulangi. Yes. Because of this very fast guard na si De La Cruz and the rebounding power ni Mondragon and Celada. Kagaya niyan, rebound na naman ni Celada at ando na naman si De La Cruz sa unahan, pero sayang lang at ang pasang yun was intercepted. Kaya ngayon, nasa mga taga-Ginubatan ng bola and Arnold Ko making that two-pointer malapit sa ring. Mondragon umikot-ikot at ibinuslo ang bola ng patalikod. Na-receive niya yung na bola. Hindi niya alam kung nasaan siya pero with the ounce of experience of Mondragon, wala na. Tinapon niya na lang yun with a hook shot. Ay, hindi nga yun hook shot eh. Parang scoop yun eh. Scoop. With a 3-pointer doon para naman kay De Guzman. Already a 22-point lead, partner. Velasco racing up and putting it in para sa Team Ginubatan. 69-49. 20-point lead by Pulangi. Mondragon biglang napunta doon kay number 23 which is De Guzman. Ngayon nasa mga taga-Ginubatan na ang bola. Good strip there. Yes. Merong stepping on the line violation ata. Team Pulangi applauding to that call of referee. So Ko
Oliano. Number 19 out in favor And of who's the other guy? Papasok yan sa Team Ginobatan. I think that was Muya. Yes, it is Muya. Fresh legs para sa Team Ginobatan. But that's a freshest shot mula kay De La Cruz from behind the arc for Team Pulangi. Rumaragasa itong si Muya. Pinasa kay Loma for that jumper. Wala. At mapupunta pa rin ang bola sa mga nakapula, which is Team Ginobatan. number 9 Gamba out in favor of number 22. Si Mustasa, hindi ko pa nararamdaman yung presensya ni Mustasa. Ito is another feisty guard for Team Ginobatan. Pero right now, siguro, a good scouting report on the part of Team Pulangi. They are controlling, limiting the possession on the hands of Mustasa. And limiting his output sa game na ito. Substitution rep. Gonzalez out in favor of Wala yung hindi na i-convert ng Pulangi ang play na yon into a point. Kaya nasa mga taga-Ginobatan na ang bola. Mostasa, Tuloma, palitan sila ngayon ng bola. Oy, walang napasahang maayos itong si Mostasa. Nag-backdoor na dun eh. Si Muya ay guiling sa dun sa left corner pero nag-backdoor cut na siya dun. And he was expecting, he is expecting actually doon sa pasa nila going to that backdoor pero hindi yun, na miscommunication yun para sa Ginobatan. De La Cruz now. Another long three, wala. The ball went off. And again, I'll definitely give credit to Principe. Siya yung nag-cost doon para maibalik ang bola sa Team Pulangi. Tinan mo naman yung build niya, pero the way he jumped, the way he timed for that ball, kung kailan siya tatalon, ay a big factor for a guy like Principe. Bata pa to siguro, mga 18 years old or 19 years old pa lang to. I think siya yung pinakabata sa team na to. Ayan na naman si Principe. Pero nagdesisyon na ipasa na lang yung bola muna. And right now, it's De Guzman. Pakagal ng bola doon kay De Guzman. Salting is wide open to his side. He was trying to fake the defense, kaya lang wala nang oras. Mostasa, Toloma Jr. Mostasa once again. Dumiretso. Ayun. Yun ang sinasabi mo na hinahanap natin. Mostasa making his shot and looking to bring down this lead to 20 points. Parang may kamukha siya sa PBA ah. Sino? Si Scottie Thompson? Parang the smaller version. Lefty lang siya. Muya. Laguna closing the door for Muya. But there goes long triple from Loma. Wala. Mapupunta na naman ang bola kay Salting ng Pulangi. Salting now. Ayun, that's a good shot mula kay Laguna. Crossover mula kay Mostasa, Tumuya. Wala, heavily guarded kaya ibinalik sa labas ang bola. Now to Oliano. Will do that one. Mayroong contact pero walang natawag yung referee. He wasn't successful on that challenge sa depensa ni Sabater. He initiated the contact kaya walang foul yun. Meantime, tapos yung tirang yun ni Principe on that particular sequence. Pero nandun si De Guzman. Napaganda pa. Napaganda pa yun. Itong si Principe, parang si dun sa Team Libon, si Aguirre, no? Oo. Mostasa. Faking and dribbling papunta sa loob. Good move. Good move, pero not that good when it comes sa tira. Pero nandyan pa rin si Loma. At hindi man na ipasok ang bolang yon, hindi man lang umabot sa ring, pero umabot naman sa kanya yung katawan. Foul by number 12. Nitong si Principe. Number 10 out in favor of Heritage.
So Juliano coming out of this game para magpahinga at pumasok itong si Nual for Ginobatan. Wala yung unang tira ni Ni Loma. Loma is a good free throw shooter. Mga below 60% siya sa ating tournament. and that's good na Maganda na yun na percentage average mo. Oo. average. Salting now. Beautiful crossover move. Wala. At napunta ang bola sa mga taga-Ginobata. Right now, naghahabulan. At yun na nga, mas mabilis itong si Salting to get that ball away from the team Ginobata. Torres and that jumper. Yes! And if I'm not wrong, ito yung first perimeter shot na nakuha ni Torres dito sa ating tournament because he was missing those doon sa kanya mga last games. Pero I think komportable siyang tumira ng ganung mga pull-up jumper. Salting to At sa kanya Torres! pa yun. Yes! Ganda nung lusot ni Torres. Ang ganda rin yung pasa ni Salting. So, 2 consecutive points for Torres. Under a minute na po tayo sa ating third quarter. 40 seconds remaining. Ginobatan losing that one. Ayun ang Salting. At meron tayong report from Carmela. Carmela! Yes, para kay Neil Justin de la Cruz, his family and their supporters at ang kanilang pagkatalo last game ay nag-fuel sa kanya to close this game with a great win. He also added na sobrang hirap ng laro and napakalaking panghihinayang ito sa kanilang team. Kaya naman todo bigay siya ng kanyang makakaya para sa laro ngayon to win today and for their comeback. Balik sa inyo, Coach Cal and Coach Morgan. Ayan na nga ang misyon nitong si De La Cruz at ang Pulangi team, which is to have that great comeback matapos yung upset nga the other day. At yun, wala yung tirang yon. Ang ginagawa ngayon ng team Ginobatan on their offense is they are attacking the top. Yung dalawang naka 2-3 ngayon kasi yung Pulangi, they are attacking the gap and then kicking out to the wing, pero definitely nakaka-adjust yung Pulangi. So again, they have to find another good play para makascore dito sa Pulangi. They have to find that space. And talking about space, Oo, yun, ginawa nila ulit. A good penetrator, nilagay nila si Mustasa, and Mustasa is attacking the middle and then yung kick out. So kasi maganda yung reaction ng depensa ng Team Pulangi and kinakapitalize naman ito on the part of Team Ginobatan, kicking out the ball from the corner or from the wing. at yun na nga yung nangyari. And that last play, Paul Bacar making that triple and adding it up dahil na-foul siya during that particular play. In the meantime, dyan po nagtatapos ang ating third quarter of action dito po sa labanang Ginobatan versus Pulangi. Pulangi 80-58 naman po sa Ginobatan sa pagtatapos ng ating third quarter of action dito po sa Ako Bicol Cup 2022. Atin to! Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya, o kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal na hahanapan lang kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol, Tabang ora mismo. Hatod sa ito Kanako Bicol Party List, Asimkan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Nagsimulan ako sa imo!
Makikipagrelasyon ka! Aram ko lang kay Vicky, humanda ka Vicky sako. Tababang no katudurugin kita. Lahat po ng sinabi nila, walang katotohanan. Wala naman sila doon nang pumupunta sa bahay namin ang magulang niya. Pwede sa Baskaran, wala petisyon di. Nang pangitan na sa amon, mga sabiyo na sana. Kung di sana nagadan sa akin, kunay man ako sa iya magad sa pinto. Ayan, in just a few ticks, the final quarter will start dito sa ating labanan between Ginubatan and Pulangi. At ayan, nakikita natin ang happy crowd enjoying this ball game sa loob po ng Ligao Gymnasium. Ayan, nasa baseline itong si Ko, nahirapan doon dahil sa tatlo ang nakabantay sa kanya. Pero iba naman yung ginawa nitong si Moya with that three-point shot rather. De La Cruz now na may talagang nais na makagante sa labang ito. De La Cruz back to Mondragon for that long two. Wala. Ito na si Convocardo, tumatakbo alongside Ko and Loma Jr. shooting that one. And it will count. That's a good shot from Loma. And another good shot sa kabila naman, sa kabilang dako naman, doon sa Pulangi, courtesy of, Principe. A good effort on the part of Team Ginubatan. They are very unselfish every time they got the basketball. They are passing the ball well sa kanilang teammates. Kanina in that last sequence nakita natin yung drop pass at kina-convert nga ni Loma yun. It's just that they are not defending well dito sa ating third quarter or doon sa ating third quarter, and that is why right now they are trailing by 19 points. So defense is a big factor sa larong ito. At yan ang parang nakukulangan tayo sa koponan ng Ginubatan. They have the offense, kagaya niyan, merong magandang attempt yon on the part of Convocar, hindi nga lang na-convert. But then again, you have to show some intensity when it comes to defense. Yeah, kasi ang basketball is a game of run, and you will not get that run if you are not going to defend. Yes. So, etong nangyayari sa atin ngayon, this is an exchange basket. Maganda yung opensa ng team Ginubatan, pero yun nga sa defensive end ay nalalamangan sila ng Team Pulangi. Kagaya noon. Another look. Walang depensa doon na nakuha for Gonzales. Pero ito na naman ang opensa ng mga taga Ginubatan. Wala. Hindi makontrol ni Ko ang rebound on that particular sequence. De La Cruz now to Principe. That long shot from behind the arc. Wala. Sumobra ng konti. Ito na si Mostasa. Mostasa trying to shake the defense of De La Cruz. Back sa corner and back to Mostasa for that floater. Wala. Mustasa is a good penetrator sa Team Ginubatan. He can penetrate well sa depensa. Pero yung sa kabila, meron din sila eh. Oo, meron din sila with De La Cruz. At ayun, nasa good mood talaga itong si De La Cruz for that those kind of hustle. Game face on si De La Cruz eh. Tira ko kaya sa 3 points, sabi ni Ko. And I can hit 3, sabi niya. Hindi lang ako marunong sa shaded area, but I can also shoot from behind the arc. Again, another arsenal there for Ko. Showing his range. At ayan, na-rebound ng mga Ginubatan ang failed 3-point shot from De La Cruz. Ayan na naman si Ko. Wala. Another transition. Pero ito na naman ang transition play na asset. Yun ang pumapatay ngayon sa Team Ginubatan, yung transition na yun. Ng Pulangi. It's because they have the rebound and they have the fast point guard and De La Cruz. Pero meron namang mga ganong magandang attempt ang Ginubatan. Yun nga lang, they failed or they missed during that particular play. At yun, meron tayong
unsportsmanlike foul. Pulangi, Principe, unsportsmanlike foul. Just what happened there? Hindi ko nakita yung Ang bilis ng pangyayari. But last na ano yun. according sa referee, it was an unsportsmanlike foul for Principe na pinaupo muna ng coaching staff ng Pulangi. Right now, nasa free throw line si Tadeo Sco. They have to maintain that cool mind because they are already leading on this game with 6 under 7 minutes to go sa ating ball game. I think that wasn't that intentional naman. Kaya lang medyo nakita ng referee na medyo mabigat yung foul. Kaya That is away from the ball. Oo. Loma Jr. to Convocar. Convocar, ano bang gagawin? Ipapasa yan! Good play. Kay Muya! Hindi Pero, na na-convert. too bad. At sa kabila. Pumalog lang sa ring. At yun, all of a sudden, nakapunto sa mga taga-Pulangi dahil sa mabilis, maliksi, at with regards to accuracy, talagang maganda rin ang pinapakitang accuracy nitong si De La Cruz. Mondragon, dire-diretso. Nakita ang kanyang mabilis na kakampi. Yun na nga, si De La Cruz. Ang bilis, ano, wala pang ang ilang segundo. dalawang puntos na kaagad. Kung titignan mo kasi, the way Pulangi plays here in our tournament, De La Cruz knows na yung dalawang center niya is a prolific center. Kaya yung big man niya with Celada and Mondragon right now, the way they play, yung bang relax siya De La Cruz knows better na kayang kunin yung rebound. So, ang gagawin niya na lang is to wait for that leak out pass. Pero siya nandun na sa kabilang dulo eh. So, talagang definitely, they have a good system. The chemistry of the team is really there. Na alam ni De La Cruz na, okay, tatakbo na lang ako kasi yung mga tao ko doon, kaya nilang i-secure ang board. Pagdating sa rebounding, masasandalan ko ang dalawang malaking mama namin. Yun ang nangyayari ngayon dito sa Team Pulangi. And that is why they are playing pretty well dito sa ating Ako Bicol Cup. And playing their roles pretty well. Kagaya ng role ni De La Cruz na tatakbo na lang ako palagi para kasi, alam ko nandun na yung fast break opportunity na yon with my big guys, Celada and De La Cruz na nasa backcourt. Yes, yun ang nasa utak ngayon ni Justin na I don't need to help for that rebound because my guys can do it alone. So my job here is to run for that transition. But defensively, nandun siya sa unahan para siyempre protektahan ang mga magandang pasa na ibinibigay naman ng point guard ng Ginobatan. Pero andun ang number 4 with that layup. That was Romero. Maganda yung challenge doon ni Kamba. Iniba yung tira doon ni Romero and that is why he missed that shot. Loma Jr. looking for a receiver. Nakita sa Convocar. Pero sablay yung tirang yon. Nagkape pa sa ere si Romero. Nauna nga yung talon niya pero halos naabutan pa yung bola. Ay, ganun talaga pagka meron kang hang time, yun ang magagawa mo. Meron ako ham time. Ano? Ham time. Hindi hang time. Ham time ba? Masarap yun. Oo, masarap. Parang gusto ko mag-breakfast sa mga oras na to. Oo. With my coffee. Sige. Siguro mamaya after this game. Again, we have the 3 games or 3 match-up for today. Abangan niyo po yung mga susunod nating laban. Right now, it's Pulangi versus Ginobatan and there goes Asanya Sana. Pero he missed that one. At natawagan dito ng foul itong si Guzman. Moving siya doon. Na-extend niya yung arm niya. And moving siya. Oo. So definitely hindi naka-establish yung kanyang defensive position right there. Kaya good call sa ating referee. Wala ba tayo dyan mga shout-out? Baka mayroon na namang sigaw na ng sigaw. Hey, by the way, I'd like to say hi kay si Al Nabo. Al Nabo ng Papua New Guinea. Oo, nabasa ko nga pala yung comment niya din. Oo. Kaibigan ko actually yun. Okay. So, hello there, friend. Al Nabo. At ayan, that wasn't a friendly shot for
Team Ginobatan para sa mga taga-Pulangi dahil naibuslo yun ni Asanya at nakasungkit pa ng foul. Marami kang fans. Actually, coach. Marami. Maganda. Marami nagpe-praise sa'yo. Natatawa ko sa'yo. Oy, that's a long shot from the behind the arc from De La Cruz. Again, adding to this lead. Already at 27, big lead for the team Pulangi. And we are under 5 minutes to go sa ating fourth quarter of action. Loma from the top of the key, wala. Merong That wasn't good on the part of Romero. Again, hindi niya na kailangan gawin yon. He already secured the rebound. Medyo nagkakainitan tayo dito. Parang sa gusto niyang maipasiguro talaga yung rebound na yon, nagkaroon siya ng nag-overreact siya. Oo. That's why he was called for that. Was he thrown out of the ball game? No? Di naman. Pinalitan lang siya. Okay, now baseline throw in for Ginobatan. At nandun kay Kamba ngayon ang bola. To Asanya, papunta kay Ko. Pero napunta din kay Velasco for that mid-range jumper. That's good. Velasco had gone quiet dito sa ating ball game. He made his first field goal dito sa ating ball game, pero from that moment, naging silencio si Velasco. Oo. Dapat talaga nandun yung consistency ng bawat player. Yung intensity mo dapat all throughout the game habang nasa loob ka, dapat yun ang iyong pinapakita. Meanwhile, nakita natin yung pasa na yon ni Celada, passing it to nobody, kaya napunta sa mata Ginobatan ng bola, kaya lang, well, another missed opportunity for their team at mababalik yung bola sa mga taga-Pulangi. 96-71 po ang score natin. 4 minutes and 1 second. Actually, 4 minutes na lang. 19 seconds sa game clock. Sa clock ng Pulangi. Bilis niya, no? Ganda nung hesitation doon ni De La Cruz. Waiting to the defense to react from that for that hesitation and then attacking suddenly. Walang nagawa yung depensa doon. Pati na sa tirang yan. Ako, yun ang mahirap. Hindi mo na mahabol sa pag-atake. Hindi mo pa akalain na titira doon sa tres. De La Cruz talagang very consistent from the first game up to this one. Celada. Good pass for Asanya pero hindi lang na-convert. And nagmadali well, that's then sabi natin kung good pass yung pinakita ni Asanya kanina or ni Kamba para sa Ginobatan, bad pass naman ang naibigay nitong si Sabater. Makaka-witness kaya ulit tayo ng isang dakdak kay Sabater? Alamin natin. Malay natin. Meron pa tayong 3 minutes. And Pulangi is enjoying a 30-point lead. Ginobatan na Loma Jr. Wala. Ayun na naman ang mga taga-Pulangi. Na-rebound ni Salting ang bola. Salting to Torres. Malayong ayan na naman si Torres. Sa ilalim naman. Wala yung tirang yun ni Prinsipe. At eto na, tumatakbo ang mga taga-Ginobatan. Kamba! That's easy for him. Parang effortless yung layup na yun. Hindi na rin challenge yun ng mga taga-Pulangi. But it's so late right now sa ating ball game. The attacks of Team Ginobatan, dapat ginawa nila kanina pa. Yes. And the defense na hinahanap mo. Meanwhile, Prinsipe, zigzagging for that 2-pointer. Kamba. Loma Jr. Asanya. Humihingi si Muya dito sa right corner ng bola.
Pero pinaglaruan muna ni Asanya. At ipinasa sa kanyang kakampi Kamba si Kamba. with the 3 points. Yeah, yan ang hinahanap ko sana kay Kamba. Doon sa mga early goings natin. Kaya lang hindi rin makahanap siguro ng magandang pwesto at opportunity palagi itong si Kamba, kaya na-limit yung kanyang offense. Limiting also his output para sa ball game nito. Again, happy birthday kay Nomer Corporal ng Ako Bicol TV News Team. And kaya kasama natin si Joey Gonzalez. Happy birthday. At sa lahat po ng mga nagdiriwang ng kanilang birthday, nakasama kami ni Coach Kyle while siguro celebrating, nanonood ng match up na dito sa Ako Bicol Cup 2022. Maraming salamat po sa inyo. Once again, happy birthday. Oliano for 3. That's good. Confident din tumirang ito si Oliano behind the arc. And malaki yung magiging future din ito. Mukhang bata pa itong si Oliano. Torres. Good intention Sabater. doon. Oo. Si Torres, hindi lang yung nasalo ni Sabater. Oo, di mag-timing yung dalawa. Mostasa, nahirapan doon. Nahanap si Ko. Nahanap naman si Muya. Another attempt. That's perfect for Muya. Ano bang Muya nyo, ha? Siyempre, Muya namin, manalo. Yung mga nanonood sa atin na hindi Bicolano, yung Muya po ay Gusto. kung sa Tagalog, gusto. Oo. Ayan na naman si Muya. Ano kaya ang Muya niyang gawin? Ipinasa yon kay Mostasa. It steps on the line. Oo. Salting will inbound for Pulangi to Torres, ang kapwa niya guard sa unit na to. And as we are nearing to our last horn dito sa ating ball game, sabi nga ni Coach, this is very beneficial on their part because they are playing local and all of their players are homegrown. So definitely they are earning much dito sa ating tournament. Even they are getting loss. Again, this is their 3rd consecutive loss here in our Ako Bicol Cup. Pero yung mga talong yun ay lahat maraming bagay na mapupulot ka. So you have to look at the brighter side of everything that is happening dito sa ating hard court. And sabi nga ni Coach Pacardo, parang he was trying to say na they were just testing the waters dito sa Ako Bicol Cup. And sa mga susunod siguro, maybe they can adjust, they can siguro find new teammates na mas makakatulong sa kanila. Pero good intention din on the part of Mayor Chino na yun nga, yung mga native lang nila, yung maging members ng team. And hindi naman sila nabigo eh. And during their first game, they got a big game kontra dun sa Piudora na talagang nagkapalitan. They crawled back from a 10-point deficit dun sa Team Piudora pero nanalo pa rin sila. In the meantime, let's congratulate Team Pulangi headed by Coach Peter Encisa, winning big in this ball game, 103-83. Ayan, sa pagtatapos sa ating unang matchup dito po sa Ako Bicol Cup 2022, Day 9. Isang match pa lang yan, mayroon pa tayong dalawa. Magbabalik po kami. Okay, so ibalik ko kay Coach Kyle. I'm sorry. I was too excited. Okay, so Coach Kyle. Yeah, eto. Finally, Pulangi bouncing back from that bitter loss doon sa Team Libon. And right now, I guess they are getting the rhythm back on the winning track kasi they very wanted to be on the second round. So, ngayon sinecure nila itong panalo kontra Ginubatan. At para naman sa Team Ginubatan, they need to again adjust and improve every day para makabawi dito kung gusto pa nila na makabangon dito sa ating Ako Bicol Cup 2022. Yon. So sana you will take the advice of Coach Kyle. But right now, iniintay na lamang natin na maipasok itong si Carmela for our Congressman Saldico Kasurug Player of the Game. Abangan natin.
Sige, mga kasurog, ito po si Kapak Morgan with Coach Kyle Marilla. Live na live po dito sa Ligao Gymnasium kung saan marami pang space para doon sa mga gustong pumarito at manood ng live or in flesh and blood, mapanood nyo po ang mga teams na nagbabakbakan dito. And this is free. Yeah. You can watch our live games for free. Oo. Para doon sa mga nag-iisip na baka may bayad. Pero ito, walang bayad din. Dahil libreng-libre na makakasama natin itong napakaganda na si Carmela Hernandez. Magandang hapon mga kasurog. Kasama na nga natin ang player of the game. Walang iba kundi si Neil Justin De La Cruz, garnering 50 points, 3 rebounds, 3 assists, 5 steals. So Neil, how does it feel na after kayo manalo last game at ngayon, nanalo kayo ngayon? Ano po, yung pagkatalo po namin, parang bumawi lang po kami. Nakinig kay coach, tapos basta po sa susunod na game, good luck po. Pwede mo bumati? Shoutout kay Shider, tapos sa family ko sa Laguna. Tapos sa Team Polanggi, kay Nonoy Cup. Tapos sa lahat ng Team Polanggi po. Thank you, Neil, and once again, congratulations. Balik sa inyo, Coach Cal and Coach Morgan. Maraming salamat, Carmela Hernandez, and tayo ay magbabalik sa ating second game dito po sa Ako Bicol Cup 2022. Atin to! Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya. O kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal. Nahahanapan ng kasimbagan. Digtisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol. Tabang ora mismo. Hatod sa ito Kanako Bicol Party List. Asimkan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Nakiboran ako sa imo. Aram mo may akong anak kita relasyon ka. Aram mo lang kay Vicky, humanda ka Vicky sako. Tababang no katudurugin kita. Lahat po ng sinabi nila, walang katotohanan. Wala naman sila doon nang pumupunta sa bahay namin ang magulang niya. Kung dili sa Baskaran, wala petisyon siya. Nang pangitan na sa amon, mga sabiyo ito na sana. Kung di sana nagadag sa akin, kunay man ako sa iyo magad,